Grabe guys, ang gagaling ng mga batang ito. Ayan oh. Mga astig. Maliliit pa pero ang husay ng Maltese. Engaging ang kandakuan. Nangangarahibot la didi. Excuse lang. Tanggalin mo yung tanggal. Tanggalin sa gilid. Yan. May nagdo? Tapos ito? Okay, sir. So, checkmate. Okay na. Oh, no moves. Okay. Checkmate. Clarado. Clarado. Sa white. White sa white. May check sa hook. Move na din. Move sa babaw. Check sa pool. Checkmate. So, checkmate. So, congratulations. Shake hands. Check hands. 10 and 8. The winner is number 8.